roho. Ayan o. Kambing. Favorites. Favorites. Ini. Ada. Ano? Bahala na kayong kukuha ng lagay ko na lang dyan, no? Tutulatan. Sasama tayo, mangantayan. Mangantayan na, sir. Iparang mo lang yan. Manak ka, nakadanong kayo dati namunong may dainsan. Isa nga barangay official dito, diba? Number 1 nga kagawad mo. Ay. Ngumiyaya. Satay garoda. Amating norte dito. Ay, sorte kagawad kayo, Jason? Norte. Misang sorte number 1 kagawad di ay. Kasi nga ng tao mga pako na ko minsan. Ayan o. Number 1 kagawad pala si si Sir Renante. Dito sa Mamuting Mamating Norte. Ay, malakas yung kapit natin dito. Walang problema kung magano dito. Walang problema dito. May kapit na po tayo rito sa Nagilian. Tayo mga boss. Okay, tayo kayo. Umano kami kanina. Medyo nag-chat din ng kunti na abang ininte. Napansin ko kasi na lumabas kayo, takul-bukul na sa gray. Tawagan na kayo Ang signal? Signal na gawa. Tama ba? Ayun kaldereta, pinapaitan, tapos yung kilawin. Saan ka pa? May doon sili. Bad sili. Hindi ka yung sili. Ay sir, ay kabsat. Thank you kabsat. Ayan si kabsat Ferdinand Rojo. Ayan, thank you ti Makan. Nagimas. Sige kabsat. Mangkay pa. Wan. Mangkay pa kabsat. Ano ka dyan? Sige, kita mo pagbagi mama na mo man tayo ikaw na kami. Mag-vlog ka man A few moments later. Okay, dito tayo sa taas Ayun. So third floor po ito mga boss, umuulan. So malawang din, tapos naka roof deck. So ito lang yung estimate nating banda. Yung sinukat natin. Tapos second floor. Ito yung second floor. Maluluwang yung mga area. So terrace. Tapos family room, hallway, room 1. Room 1, room 2. Ito yung room 2. Tapos CR. Yung CR. Yung tatagos yan sa kabila. Yan. Tapos ito yung room 3. Room 4. Tapos may CR ulit. Maganda tong silihan kasi mataas. Room 5. Room 6. Para doon sa baba. 6 na room dito sa second floor. Tara. Wala pang bubong. Tapos dito master bedroom. Ang luwang Ang luwang, parang bahay na. Itong master bedroom. Maganda to kasi mataas yung ceiling natin. Magandang i-design, walang komplikado. Tapos ito yung sa may high ceiling. Tapos room 1, room 2, tapos may CR din. Ayan
So dalawang serie yan. So in-estimate ko to, pinag-isa ko na lang yung sinukat natin. Tapos dining, ayan. Tapos dito yung kitchen, ayan. Tapos dito yung isa pang room. Tapos dirty kitchen. Ay sir? Ano aja sir? Hindi kay timar ko din na dia yan. Ay kanti kisame mo lang ata? Kuan din lang. Amo lang ko na. Kano parehas kung ano. Tuno malpasan sir, actual to atan. Ang pa ibot pagkitan tayo. Tuno nun, at least baka ito dagti rough estimate. Kanya na. So pag magdo-drawing ka na ito mga boss, kailangan mo ng mag-stay ng isang araw dito. Maaga kang bumiyahe. Dapat maaga pa lang andito ka na para may drawing mo. So ganun kasi ginagawa natin. Dadala tayo ng laptop, pero wala tayong dalang laptop ngayon kasi estimation lang naman tayo. So kailangan daling yung laptop umaga pa lang andito ka na para may drawing mo, kasi malaki tong bahay, hindi kaya ng half day lang to pag i-drawing yung mga detalye niya. Tsaka mas maganda kung i-drawing mo to pag okay na, yung nakapalitada na lahat, okay na lahat. So ganun yung gagawin. So estimation lang naman yung ano nila dito, yung pinagawa sa atin, nag-estimate. So saka lang naman ako nagdo-drawing pag umpisan na nila. Kung nagbigay tayo ng estimation, pag may go signal na sila, pwede na silang mag-down, i-drawing na natin. Pero hanggat wala pang down payment, hindi po tayo gagawa ng drawing. So ngayon ang may bibigay lang muna natin, estimation, para magkaroon silang idea. Kasi sayang din naman kung bibigay tayo ng drawing tapos bibigay natin estimation, hindi nila kaya, useless yung drawing natin, nagpagod lang tayo, hindi natin magagamit dito. So sila magagamit nila, pero tayo na nag-drawing hindi natin magagamit yon. So marami na kasing ganun nangyari noon sa amin. So ang ginagawa namin, drawing namin, tapos bigay sabay yung estimation hanggang sa wala na, pinapagawa na lang sa iba. So yun ang iniiwasan namin ngayon. Pero ngayon ang gagawin natin, magbigay tayo ng estimation. So pag approve sa kanila, magagawa tayo ng drawing. So yun, ganun ang gagawin natin. Pero dapat mag-down na sila para sure ball na ipapagawa sa atin. So ganun yung gagawin natin. So doon sa drawing naman, pwede naman nating palit-palitan yung design nun kung sakaling hindi nila magustuhan yung mga design. So sa atin naman, bihira lang mangyari yon na pag nagbigay tayong design, yung propose nating design nagugustuhan nila. Pero meron din naman yung nagpapadagdag o kaya binabawasan yung design. So gano'n. So walang problema pag sa design. At least nakapag-ano na tayo, bigay ng estimation. Sa design, pwede natin baguhin yan habang drawing pa lang. Okay, so ayan, shoutout kay Sir Ferdinand Rojo. Laki ng bahay niya. So ito na yata yung ay hindi, meron pa palang mas malaki pala rito. Akala ko ito na yung pinakamalaki. Mas malaki pa pala yung Tarlac City Project. Yun ang pinakamalaki. Susunod yata to, susunod na pinakamalaki. Pero yung Tarlac City Project nasa second floor lang yon, pero ito third floor. Pero mas mataas ito kung kumpara doon. Ay mga boss, nagbigay pa si Kagawad Renante ng take out natin kambing. Sarap ng pagkaluto mga boss. Kanina nga busog na ako kanina, kaya lang so sobrang sarap ng luto, gusto ko pa rin kumain. Ayan. Nagbabalot pa si Kagawad. Ayan, shoutout sa mga taga Mamating Norte. Ayan, Kagawad, first Kagawad ng Mamating Norte.
Naulan na yatang tinira kay Kagawad. Oh, di kanya yun ay Kagawad. Kasi, dapat yung pag-DM, dapat yung mag-game ako. Ito kayo magtagaw kayo mo. Awan. Ayan. Dito dati malabasan ting gas station. Bagay ka nakalinong ka. Oh, thank you very much. Salamat. Yaman ang kauna, iti kinasawit yung dinanong dati po ni San ko nga Ferdinand. Kagawad, salamat ha. Sige, thank you mga kadagay. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat. So, ulitin. Magagawa, nagkikinita tayo pa ito. So, mangrugi kayo, palting malay. Ay na, gimasan. Maturo kag titi Kagawad. Ayan, salamat kay Kagawad Rinante Galvez. Siyempre, ayan kay Kabsat Ferdinand Rojo. Ayan, Kabsat, ingkamin. Kaya kikinita tayong tutuno agrugi tayo. Agrugi tayo nga trabaho. Ayun, yung metros ko kasi, ayan. Let's go. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want. May Friendster at may Facebook. Madar. Aduman. Facebook. Ano Jay? Madali lang talaga ang Maditagtin na Rosa no kasta. Kaya naman naman niya. Hindi Bagay na dyan. nakakapagpakita. Ay, nag-gemasan. Tagmamano ta tayo? 250 darakal ato 200 Gemasan no? ato 200 Ay bo, Ramanan? Ramanan? Oh? Opo. Kami, kasta amin ata? ha Kasta amin? abilati Kabali? oh sa pasig ato darak alam mo na kanya datoy ni libre natin ni kanyang Jaya, kahit ko ay kasta ni? kaparehas mo lang ni kakasubuti kita ka Duwa garod. Ti labasak ke malalaklat na kanyam. Si kalati sa sapsapulag. Ay, mading asariwa. Ano? ay sin kayo Ang pinay. buntot kapaksa Bemason. Thank you ah. sige salamat 250 ang isang timbang ganun mga boss. Asa, sa isang araw, Dimas, ay wakab-wakab. ulit ako Naka ng mga apo. apat ako dun ah. Alam daw kasi nila kung Tara. gaano ko Magkano anak naman po nila yan, kasi po yung anak ko, humingi ko talaga sa akin. Kasi nga yun po may mga times mga project siya, mga times na wala kang dinero ibang Ayun o, papasok na po tayo sa lapit sa site. Sa bahay nila In 400 meters, you will arrive at your destination. Ayan, shoutout kay Sir Perdi de Vega. So may binigay siyang Google Map. So nasa 250 square meter po itong bahay, 2-story. You have arrived. Saan na yun? Oh, banda lang pa.
Okay, so dito na tayo kay Sir Ferdy De Vega. Ayan. Sir, kumusta sir? Pasok mo na rito, Pads. Pwede, maluwag eh. Basta sir. Basta na. Kasama ko si Beo ko. Yung Beo. Kasi iba din uli. Oo sir. Madala po sir. Ayun, may swimming pool doon, oh. Ang laki, oh. Nagawin sila pagkakalit to pag-movie. Tingnan natin. Ay, malalim na to. Aray ko. Oh. Pag nagsawa ka, pwede ring pispan. Lagi. So estimatein natin ito mga boss para magkaroon sila ng idea. Okay, yan o, dito sa second floor. Akala ko sir, ano eh, foreigner kayo? Ha? Akala ko foreigner kayo. Foreigner. Doon sa, ano nyo kasi, doon sa profile nyo parang foreigner eh. Nakulog lang yun doon. Ito dalawang araw, wala na. Yung baka Englishin ako nito, sabi ko. Hindi siya English speaking, sabi ni ano. Dito rin siya, sabi ko. Chat ko eh. Araw dito, gabi doon. Sumagot ako ng chat ko. Para ko. Baka Englishin ako nito, sabi ko kayo. Line up. Okay. So ilang bedrooms na to sir? 5? Ay, 4. Sa baba, tatlo rito. Apat. So ayun o, medyo matastas yung ceiling, maganda to. Kasi yung ibang ginagawa namin sir, talagang sagad-sagad na namin yung mga ceiling niya. Buti ito, may ano. Ginagawa mo eh. Dito kasi, delikado pa, gypsum board, kailangan sa fiber ceiling, Pwede rin sir. Yung sa sa gypsum board, mas maganda pa yung gypsum board kaysa fiber cement. Fiber cement. Oo. Yung sa bahay ko, basta may tumulo, marabasa. madali lang i-repair. Ang mahirap kasi yung i-repair yung fiber cement eh. Matigas Tsaka hindi mo na pwedeng i-soli yun pag ni-repair mo. Kasi fiber cement, sige, fiber cement hindi na hindi nasisira sabi nila. Pero yung kinakalawang naman yung niya, yung paring niya. Pag naipon dun yung tubig, doon nakakalawangin. kakalawangin niya. Tapos yung fiber cement, naglalamat din yun, sir. Yung ginagawa nila, yung halo yung gypsum board saka PVC, ganun, sir. Ganun mangyayari. So, mas maganda pa nga gypsum board na lahat eh. Kasi ang daling mag-repair. Gypsum board, sir. Tapos ang maganda ron, pag may tumulo, marirepair mo na kagad. Tapos madali lang siyang i-repair, hindi gaya ng hardiplex na talagang tatanggalin mo yung buong hardiplex. Tapos yung tatanggalin mo na yun, hindi mo na pwedeng ibalik. Kasi huwag na pa ganyan eh. Ito ang akit niya, landing. Ito pakyat. Landing, isang pakyat. Sige sir. Andun na sa banda. Ito, non-for glass. Dito lang tiri. Nakapix yun. Dito lang tiri. So dapat meron chandelier dito. Yan, dapat may design dyan na chandelier. Tinatulog eh. Pero sa nasinto yan eh. Ewan dyan. Pagmumotor siya ako, tinatulog. Okay. Yung isang pinuntan din ng kanina sir, ang laki, nasa 600 plus. Yung ground floor. Merenda daw tayo. Bahay nyo din dyan sir? Ito sir, bibili nyo lang to sir. Maganda yung location. Dito tayo sa kapatid ni sir.
yan, malambing yan. Matanda na yan eh. Ayan, balik tayo ulit rito. Taas. Itong ano, maganda. Mataas yung ceiling niya. Ano po yan, may remote? Ito. Automatic. Sa akin, automatic lagi eh. Walang gate. Walang gate yung bahay ko eh. Dapat ko kasaya, parang na-RFID na. Magkano pagkabit yan, sir? Yung ganyan. Ay, kaya lang? Kung gumawa nung Lazada lang yung motor eh. Ah, Lazada? Pero yung ano niya, rack niya, kasama na sa motor. Ito. 900 baht rin. Bibilin sa ibang bibilin nito. Yan, almost 6,000 yung motor. Kasi may bayan ko sa Maynila, ganito rin. First time ko nagkabit, pinili ko yung 23,000. 5,000 kaya na eh. Kahit 2,000 kilo, malakas na eh. Ito, sir, magkano bili mo rito, sir? Less than 6,000. Maraming klase, depende sa capacity. Ito yung lumang gate ko sa Manila, inuwi ko rito. Kaya chop-chop, hindi siya simple plan. Dati itong ganyan. Ito mga ito galing Manila. Inuwi ko rito kasi tinalitan ko ni stainless. Nugtong ko, nilagyan ko rito. Dati 5 meters lang ito eh. Pag may delivery na babangga, pinalawa ko 6 meters. Ko lang nagkabit niyan eh. Ang kasama nito, sir, pag bumili ka, ito, pati ito kasama. Hindi, bibitol mo bibilin to, tapos bibili ka nito. Kung ilang haba yun, bibilin mo. Tapos roller, yan lang. Tapos gulong. So ito lang yung, magkano to, sir? 6,000. Depende sa klase eh. 6,000. May 18,000. Depende sa gito eh. Pero yung maliit, 6,000 lang yun. Pwede na sa akin to. Pwede na to sa akin. Depende sa laki ng bigat ng ano. Yung Hindi lang eh. load capacity. Isang taon na, hindi pa naman natira. Saka kaya timbang niya, nasa roller. Ito, mabigat na to eh. Mabigat yan. Mabigat na to. Mga tubular. Hindi namin kaya eh. Yung buhati mo. Yun naman pinagapang ko na. Ito na rin nagkulikta itong nandito ako nakaraan. Kasama na yung remote, sir, no? Kasama dalawa. Ganda pala eh. Kasi yung city, pag medyo mapinto mo na hindi nakalak, magbubukas. Kunti pinto pa lang, magbubukas. Gano'n kalayong maabot yan, sir? Layo. Murang nandun sa likod ng palit pa. Kaya na. Kahit 40 meters. Smooth ah. Ayun o. Pag nakasagad na yan, busa ng titigil, may sensor sa sagot. Ayun, may bearing pala doon. Tapos Yung ito. magnetic nagkaano. Ito magnet. Pag tumapat sa magnet, kusa mag-stop ito. Ay, kung saan lang mag-i-stop. Depende, yung iba sensor ito to, magnet. Pag nawala yan, hindi mag-stop yan, tuloy-tuloy. Ito. May tapat dito, sensor dito, sensor mo. Pag na-magnet yan, mag-cut yung current. Kabilaan yan doon. Eh, isa tayo isisitin mo timing. Kung nga isang dulo, doon may tapat. Saan nyo ito binili, sir? Lazada rin. Dito, sir? Oo. Dugto-dugtong yan, sir? Hindi, tig 1 meter yan. Tag 1 meter. Pwede pala. Ayan na yung dugtungan. Saan dugtungan? Ayun, pwede. Tungan. Ninibil lang. Okay. Sige. Pwede na. Pag-aralan ko. At then, sundan mo yung, yung diagram niya. Yung lang, manual lang, sa likod. Ito kahit nasa sasakyan ka, di ka nabababa. Oo, pag muulan, hindi ka natatanong magluwa. Malaking bagay ito. Ito, kung may gate ka na, ganyan, estimate mo na 6,000. So pag 6 meter, 1,000 ka mo, di mga 10,000 ka mo. Plus roller, mga 900, mga roller. Stopper, ganyan. 15,000 ka mo, may gate ka na. Lahat na, yung set niya. Sige na. Ano pa tao eh. Yan yung pag
contract ko yan. Ito lang yung nag-stop doon sa taas, no? Para tumayo. As lang tumayo. Oo, yan lang isa na, no? Lagyan ko ito para just in case na hindi mo na pag nasira, di ba? Dito. Oo. Yung iba, hindi wala ito eh. Kaya yung natumbarakit yung ganyan. Parang nakaganon niya. Oo, parang gano'n sa ginawa ko sa kabila. Ito yung stopper niya. Tama-tama pag into niya. Hindi pa tumikit. Gagawin ko lang dito. Yun lang yung ano, no, yung forward, reverse, dalawa kabilaan. Tapos yun lang yung para tumayo siya. Oo, tumayo lang lang. Ayos. Dito wala na. Doon lang sa taas. Project lyric eh, nakikita ko eh. Oo. Doon sa San Simon? San Simon? Oo. Pero hindi siyang naglagay, may naglagay na iba. Parang madali lang pala eh. Dali lang. Dali lang. Kaya level na level yung ano, release. Oo, para ano, para smooth yung ano niya. Round bar. Yung Ano ng roller? Dinadaanan niya. May B-type, may U-type yan. Yan yung U-type eh. yung track niya, yung track niya yan. U-type. Ay, yung angle bar na ginamit ko, ordinary. Roller track. Oo. Binaman yung isa niya. Tulak-tulak mo lang. Pero mas isnubot yun, sir. Ha? Mas isnubot yun. Oo. Ito, kinakalawang eh. Mas ano yun. Ay, may nakalak pala. Palang. Wala yung susi ko. Ito, mas smooth yun. Yung talagang track niya. Ayos. Sige, sir. Okay, sige. Salamat ah. Miss mo lang ako pag ano. Salamat. Okay, ingat. Meet kita. Sige, sir. Okay. Chat-chat na lang. Okay, sige. Okay, tara na mga boss.